Okay guys, live po tayo ngayon dito sa Barangay San Isidro, San Julian. Update sa bagyong Tino. Ito na. Pakita ko sa inyo yung sitwasyon dito sa amin. Hindi pa man gaano malakas ang hangin dito. Dito ko sa labas ng bahay ko, mga guys. Hindi pa naman umuulan. Kaya dito ako lumabas para mag-live. Konting ulan na. Isa na. Meron akong kuryente dito kaya wala akong problema. Kahit bumagyo pa yan dahil nakasolar ako dito eh. Kaya gusto ko ipakita sa inyo itong pagdaan ng bagyo Tino. Yan na, ano guys. Harapan natin yan para makita natin ang taas. Yan. Hindi pa man gaano malakas ang ulan. Live tayo niyan mga guys ngayon. Yan, meron naman mga naputol na mga dahon ng nyug. Pero hindi naman gaano. Ayan, kita ko sa inyo. Yan mga guys. Live yan. Hindi pa dito masyado nararamdaman ng bagyo. Pero nag-uumpisa naman dito ngayon yung palakasan ng hangin. Dito ko nakasilong sa ginawa kong diskanso ng bahay ko. Yan ang guys. Medyo tahimik pa. Kanina malakas yung hangin, kaya nagbagsakan dito yung mga dahon ng nyug. Yan mga guys. Pakita kasi yung paligid dito. Madulas dito eh kasi maulan. Dito ko sa Sitio Bugho, San Julian, Eastern Samar. Yan ang ginagamit kong kuryente dito. Sana hindi naman lumakas ang hangin. Kawawa na naman ako pag malakas ang hangin. Kasi yung mga wifi-an ko, magkakanda putol naman yung mga wire niyan, mga fiber. Yan. Hindi makita doon kasi bundok ito eh. Talagang madilim doon, hindi makita yung mga puno doon sa layo kasi malayo doon, no. Nasa tuktok ako ng bundok. Yan. Guys, yan. Kitang kita talaga. Hindi naman malakas ang ulan ngayon. Wala nga yung ambon-ambon lang. Pero aywan ko lang mamaya-maya. Siguro hindi na ako magpapakita dito sa labas pag lumakas ang hangin. Yan.
makita nyo. Kaya dinalive ko dito. Hindi pa man masyado nararamdaman dito yung bagyo, pero malakas na rin ang hangin. Yan, nakikita ko na yung mga, ano ba yung ano yan, hindi ko makita masyado kasi madilim dito. Shout out sa nanonood sa akin, yung unang nanonood. Yan, si Rolly Cabral, pasensya na, hindi ko masyado mabasa yung mga comment. Live tayo dito ngayon eh. Ang problema naman dito yung signal ng internet. Naputulan ako sa signal kasi nag-brown out. Pinaghandaan ko talaga to na makapag-live. Yan mga guys. Sana hindi lumakas ang bagyo. Nagtataka nga ako dito sa pinipistuhan ko. Hindi naman masyado malakas ang hangin. Doon naman sa kabilang bundok, ang lakas. Naririnig ko eh. Yan ang latest update dito sa San Julian Eastern Samar. Sa bagyong Tino. Kaya yung mga kababayan ko na nasa malayo, manood kayo. Kasi yan, minsan nawawala yung signal ng Starlink ko dito eh. Dahil sa sobrang ulap, araw, nawaray. Hanggang din nila kitain mga kasangkayan na magbibideo. Kasi madilim ngayon, gabi. Hindi ako na, dito ako sa bundok, hindi ako nasa barangay. Sityo nitirahan ko dito. Yung mga kababayan ko na nasa malayo, ito na. Dito natin makikita kung gaano kalakas ang bagyo. Dito ito sa San Julian Eastern Samar, Barangay San Isidro. Pwede naman ako maglakad-lakad kasi walang ulan. Kaso naman, ganun din yung makikita natin yung ganun din. Wala nga ang problema yung mga gamit ko dito kasi mga waterproof naman kahit maulanan. Yan, umpisa na ng hangin. Medyo malakas-lakas na rin. Ay malamig na nga dito eh sa pinipistuhan ko.
live yan mga kababayan. Yan. Palakas na ng palakas ang hangin. Hindi natin kailangan yung malakas. Ang kailangan natin yung hindi magpatuloy ang bagyo. Buti naman at bumalik na ang kuryente. May kuryente na yung mga kapitbahay ko. Kaya ako naman hindi ako gumagamit kaya ng Isabel ko kasi Isabel ko naman dito sa Eastern Samar. Dito talaga sa Samar lagi binadaanan ng bagyo. Kaya hindi talaga may iwasan na lagi iingat talaga kami dahil pag nabagyo dito talagang bagyo na malakas. Ibihira lang dito bumagyo ng hindi talaga nakakatumba ng mga bahay. Yan mga fans ko, naghahay na rin sa akin. Yan si Rolly Cabral, lagi nanonood sa mga video ko yan. Siguro ko kilala ni Mano Fidel Cabral ito na taga doon sa Kuwan, sa Inabangan. Yan, isa na ang hangin. Marami kasi nagre-request sa akin na magla-live ako pag mga ganito mga disaster dahil membro naman ako kasi ng itong Axis 5. Ako pala sa mga taga Axis 5. Ako pala si 5 Eco Bravo November. 5 Eco Bravo November. Pwede naman ako makontak doon sa radyo ko. Yung frequency namin 145650 mga guys. Marami nga tumatawag sa akin, nagtatanong kanina kung malakas na daw yung hangin. Sabi ko naman hindi pa man gaano malakas. Yung mga taga Bohol dyan, kumusta kayo dyan? Yan. Mag-hi naman kayo dyan sa live ko para makita ng iba. Siguro ko naririnig niya yung ingay ng hangin, pero hindi lahat ng dito ng lugar sobrang lakas ng hangin. Parang sa baba yung hangin eh. Naghihintay nga akong magkalaglagan yung buko kasi matagal na ako hindi nakakain ng buko.
Sana naman hindi naman magkalalaglag yan. Yan, Garcia. Kumusta ka dyan? Para sa mga nag-request sa akin na mag-live ako, ito na. Pinatunayan ko na magla-live ako ngayong gabi. Yung problema nga dito, yung signal ngayon putol-putol. Ilalive natin yan hanggat may oras. Dilipat ako ng maya ng Kristo. Kasi lagi na lang dito yung pisto ko Ngayon kaso naman baka umulan naman ng agad. Mayroon yung dito na tumba, hindi yan pag yung nakatumba. Yung chinso ko nang itinutol ko kanina. Dahil natatakot ako dito bumagsak yan ng puno mga guys. Natatakot ako na dito bumagsak ang bahay ko. Yan ang bakod ko, yan ang kubo ko mga guys, yan. Yan ang kubo ko dito. Ito naman yung pahingahan ko pag mainit. Kasi hindi ako lagi nasa baryo. Kasi ngayon, tanim ng palay ngayon Tatanim rin ako ng palay. Itong pinupukusan ko na nyo, hindi magalaw pag mahangin. Pero yung iba, yan, hindi naman makita kasi hindi naman yung iPhone ko kasi lobat. Gulay itong ginagamit ko sa cellphone, gulay. Yung Oppo. Kaya ganyan lang yan kuha ng camera. Guys, isa na. Maya magkakalaman siguro yan. Dito dahil madilim. Hindi yan lang mga 3 nyug na yan. Diba para naman sa sa mga manonood na makita nila yung sitwasyon dito sitwasyon dito sa Samar.
makikita nyo na dito sa lugar namin yung pagdaan ng Bagyong Keno. Hindi klarado yung picture dahil sa signal mahina. Yan ang signal. Dito ko lang ilalagay muna yung camera ko. Namimihitan ko itong ano eh, dahil hindi ko makapurba ng ano stand ko, hindi ko nakapurma sa pagbibidyo. Yan mga guys, dito to sa San Julian Eastern Samar, live from San Julian Eastern Samar. Ako pala si DJ Normie sa Waray-Waray Song YouTube channel. Yan mga guys, medyo malamig na dito eh, pero okay lang. Pinagawa ko lang to para makita nyo, kahit hindi nakapanood sa live ko, at least nakapanood kayo ng video ko. Salamat naman pala sa sumusuporta sa YouTube channel ko. Mahina talaga yung flash ng camera ko eh. Siguro mga 20 meters abot lang. Live from San Isidro, San Julian, Eastern Samar. Ako pala si DJ Normie, Waray-Waray Song YouTube channel.
ngayon ng flashlight ko. Talagang maliwanag yan. Kitang kita yan kahit malalayo. Sobrang haba na yung time ng ano ko, ng video. Putulin muna natin to kasi hindi naman gaano lumalakas pa yung hangin. Maraming salamat na lang sa mga nanonood sa akin sa mga ilinalive ko. Pero mamaya maya babalik-balik natin yung ano, habang may oras, hindi tayo titigil ng paglalive dito.